talaga alam nito guys yung laman. Kaya wag na natin patagalin. Bubuksan na natin kasi medyo na-excite ako kasi alam mo naman first time kong umorder sa mystery pouch ni Vice Ganda. So excited ako makita guys kung ano yung binigay nila sa akin. Hello guys! I'm Fe and welcome to my channel! For today's video guys, mag-unboxing tayo ng isang mystery pouch na galing sa Lazada and under sa product ito ni Vice Ganda Cosmetics. Nakita ko kasi naka-sale siya. 180 lang siya guys. Mga mystery pouch ni Vice Ganda. And although alam naman natin na pag sinabi mong Vice Ganda is mga cosmetics yun, pero hindi ko alam kung ano yung binigay nila sa akin kasi nga mystery pouch. So ito yung guys. And hindi ko talaga alam ito guys yung laman. Kaya wag na natin patagalin. Bubuksan na natin kasi medyo na-excite ako kasi alam mo naman first time kong umorder sa mystery pouch ni Vice Ganda. So excited ako makita guys kung ano yung binigay nila sa akin. Anyway pala, if you're new to my channel, hello po and welcome to my channel. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, click nyo lang po ang subscribe button and huwag nyo rin pong kalimutang i-click yung bell button sa katabi lang po yung subscribe para updated kayo every time na meron akong i-upload ng mga bagong videos. So guys, kung gusto nyo malaman kung ano yung pinadala sa akin ng Lazada sa product ni Vice Ganda, keep on watching guys. Good, excited ito mga beshi. Guntingin na natin. Oh, what's this? Tingnan nyo guys, pouch. Color pink. Buksan natin. Yan. So, pwede mo siyang lagyan ng cosmetics. Yung, kung may pupuntahan ka or mamasyal ka, pwede mong ilagay dito yung lipstick mo or mga makeup mo. So, pwede siya. Pouch. Ang ganda ha. What's this? Tatlong sachet ng banana boat sunscreen lotion. Yan. Hindi ko pa ito na-try mga beshi yung brand na banana boat na lotion. So try natin yan. Last na, ito na lang. Meron ba? Oh. Bakit naman ako pinadala ng ganito? Toothbrush and maliit na toothpaste. Pang travel siya guys. Yan. Toothbrush and maliit na toothpaste. Parang galing pa sa hotel ito. Ganito kasi karamihan pag sa hotel. Nakaganito. Nakakaloka. And then, next. Ito na talaga yung product ni Vice Ganda. Tatlong pouch siya guys. 1, 2, 3. So, hindi ko alam kung may laman itong pouch na to kasi hindi ko pa natitingnan. No. 6 na pouch guys ni Vice Ganda. Once na bumili ka ng lipsticks pa niya or product niya is dito nilalagay. So,
Hindi ko alam kung may laman ito. So, titignan natin isa-isa. Walang laman. Siguro yung ito ay dito ilalagay sa pouch ni Vice Ganda kasi walang laman. Next. Wala rin siyang laman, mga beshi. Walang mga laman. 6 na peraso ito, guys. So, walang laman. Then, the last, stapler siya. Ito lang yung nag-iisang pouch na may staplers. Ibig sabihin, may laman. Oh. Maliit na lipstick product ni Vice Ganda. Yan. Nakalagay pa siya dito, mga beshi. So, natin. Yan siya, guys. Oh. Ang liit, ang cute. Then, buksan natin yung color niya. Yan ang color niya, guys. Para siyang nagmamaroon. Pero maganda yung color niya. May ganitong color na rin ako ng lipstick ni Vice. Ang cute. So, siguro yung 6 na ganito, guys. Yung 5, guys, na ganito na walang laman. Ay yung mga sinamang mga product kanina, yun ang ilalagay dito. And then yung isa lang kasi yung pouch na may lamanan ito ngayon. Naloka naman ako dito. Ang akala ko talaga is yung ini-expect ko, guys, sa worth na 180, mayroon akong ma-receive na lipstick niya, yung yung ganito, ganitong lipstick na, pero malaki siya, hindi ganito kaliit, and then, or liquid lipstick niya, pero iba naman pala ang laman, so talagang na-surprise ako. Pero okay na rin, guys, sa worth na 180. Yung mga yun ang pinadala sa akin, okay lang kasi hindi mo naman ini-expect talaga kung ano yung ipapadala sa'yo kasi nga mystery pouch siya. Hindi, okay lang. Tapos nag-enjoy naman ako sa kaka-open ng pouch kanina. And yun lang, guys, ang laman ng mystery pouch ni Vice Ganda. And sana nagustuhan nyo and sana naaliw kayo. And kung nagustuhan nyo, don't forget to share and like and thumbs up my videos. So don't forget to subscribe my channel. See you in my next video, guys. Bye! Love you all. Bye!